Tunugang pang EDSA! EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Andyan pa ba yung masamang espiritu? Andyan pa ba ang masamang espiritu? Yung nagpakawala ng masamang espiritu, nandyan pa ba? Nakasakay pa ba? May umutot pala. No. Ay, maluhoy ka. Mayong gabi sa tanan! Oras natin, it is now 26 minutes after 8 o'clock and this is the last and final hour stretch of the show. Siyempre kayo pa rin po yung nakatutok dito sa programang EDSA! and of course yours truly, Diego Bandito! kasama din ang pinakamalupit Henyo! tender pero Jose pa rin. Yan ang gusto ko sa'yo, Tang. Kahit anong mangyari, o diba? Ibang-iba pa rin si Tang Henyo. Wow! Ay nako, shout out nga pala sa mga security guards, mga sirs! Maraming salamat at syempre, Manong Driver, ikaw talaga, I love you. Mwah! Maraming salamat, Manong Driver, dahil syempre ginagawa mo kaming official radio station. Maraming salamat sa pagtutok palagi sa 90.7 Love Radio. Especially dito sa programang EDSA, na-appreciate ko talaga. Promise. Uy, kinikilig siya. Thank you very much, Manong Driver. Kidding aside, sobrang nagpapasalamat po kami sa iyo. Kung hindi dahil sa iyo, hindi naaaliw yung mga pasahero mo dahil ikaw mismo ang pumili ng radyong pakikinggan at pinili mong makinig dito sa programang EDSA at pinilit mong makinig dito sa 90.7 Love Radio. Ngayon, lahat tayo dito, ang saya-saya! Saya! Clap your hands! Ang saya-saya! Clap your hands! O, diba? At dahil dyan, numero 1 po ang 90.7 Love Radio sa buong Metro Manila sa lahat ng mga sasakyan. Yes, tamang narinig nyo. At dahil sa'yo yan, Manong Driver, everybody, taas ang kamay! Just bounce to this. Party! Let's go! What? Itaas ang kamay, ipasok sa lubot. Itaas ang kamay, ipasok sa lubot. Amoyin ang kamay mula sa lubot. Make some noise. Anong amoy? Anong amoy? Anong amoy ng kamay mula sa lubot? Aragoy! Maluoy ka! Gala, sasaw galaway-laway sao? Kalma ka lang, the boards. Bahala, Dre Lingawon tanga mo tanan niya. Boards! Lipayon ta kaya, boy. O, eto mga kabisyo. Pag-usapan natin to para may makuha naman tayong mapupulot naman tayong kahit papano dito.
Ewan ko lang kung dumaan na ba to sa timeline mo, Angkol. Yung tungkol sa young CEO na si Josh Mojica. Yung ng Kangkong Chips Original. Na ngayon sa social media ay inuulan umano ng batikos dahil sa pahayag niya na hindi naman daw ganun kaimportante yung pag-aaral. At wala daw siyang believe sa sistema ng education dito sa Pinas. Dahil wala naman daw siyang nagamit na galing sa eskwela sa pagiging successful niya, kundi on his personal experience umano. Logican na natin to, Tang. Ay, sige. Logican mo na yan. Logican na yan. Eto mga kabisyo, lologican natin to para may mapulot tayong aral. Ano ba ang aral na makukuha natin sa usaping ito? Mga kabisyo, boards, tandaan mo na at all cost, we must value education. Dahil you can't be successful if you don't have education. Oh no! Diba? Without education, unang-una, you can't negotiate. Without education, you can't communicate. So, mali po ang sinasabi niya na hindi naman kinakailangan ng education. Diba? Natuto tayong magbasa, natuto tayong sumulat because of education. Diba? Your experience while in school, maybe hardship man yan, is part of your education. From there, you learn, diba? You learn things that gives you perspective. Mga bagay-bagay na napapaisip ka, magnegosyo na lang kaya ako, eto na lang ang gawin. That is because of education. Dahil natutunan mo. So imaginein mo, kung walang education, wala kang matututunan. And I thank you! Grabe naman kayo! Hindi po ba? So, hindi po natin pwedeng i-neglect yung education. Kaya nga, meron tayong mga naririnig na matatanda na, lolo't lola na, pumapasok pa rin, makakuha lang ng education. Kaya wag po nating mamalaitin dahil napakalaking bagay po ang education. Isipin nyo na lang kung hindi ka na-educate, kung hindi ka marunong magbasa, kung hindi ka marunong magsulat. Saan ka pupulutin? Sa kangkungan. Tang, matanong nga kita, Tang, bakit palagi nilang sinasabi na pupulutin ka sa kangkungan? Hindi ba pwedeng pupulutin ka sa water lilihan? Di ba marami namang water lily? Pwede naman. Pupulutin ka sa water lilihan. Sa bagay, parang pangit. Ano pa ba yung pupulutin ka sa basurahan. So mukhang mabaho naman. Ano pa bang pwede nating ipalit sa pupulutin ka sa kangkungan? Ikaw, Manong Angkol, may suggestion ka? Pupulutin sa babuyan? Di rin maganda. O asan pa? Pupulutin saan? Sa EDSA? Alam nyo, yung mga pinupulot ng sa kalsada, yung mga nasagasaang pusa, nasagasaang aso. Huwag naman ganon. Grabe naman kayo, insan. Sobra-sobra naman yung insan. Todo-todo niya insan. Mekos-mekos na yung insan, oh. Lagyan na marami sibuyas yan! Pero again, mga kabisnes, I hope that we will learn from it. We will learn from that issue. Yan, nang nalogican na natin na oo nga naman, ang education ay napaka-importanting bagay. Kaya nga may mga nakikita tayong mga kaibigan natin, kabisyo natin na tapos na pero gusto pa rin mag-aral kasi iba talagang naibibigay ng education. Di ba? Maiiwasang maloko ka pag ikaw ay educated. Di ba? Ay, nakabilis ng oras. Tayo po ay magpapaalam na ang oras natin. It is now 34 minutes after 8 o'clock. Susunod na po, syempre, the one and only, the Midnight King! The Black Panther of Love Radio. Oo. Kung merong Black Mamba, meron kaming
Black Lion. Walang iba, kundi si Totoy Bato. Okay mga kabisyo, eto na yun. Papaalam na talaga ako. Sorry ha, nahigop ko yung enerhiya nyo. Maraming salamat. Leaving you with a song from Glock 9 with Sirena. Ako'y isang sirena, kahit anong sabihin nila. The radio.